Okay, basta KaMotoFriends, Motor Ride Hill, signing on. Yan na lang tayong uling quick errands na gagawin. And sabay ano na rin, check ng mga bagong motor sa dealership. Hopefully makapagpayagan tayo mag video or gawin na lang nating tilt mode. Yan. Dito tayo sa Taytay Rizal. Tignan ko na lang kayo mga KaMotoFriends mamaya pag malapit na tayo or punta ng quick errands ko. Yun, silip mode tayo mga dito. Yun, mga TBS saka ADV dito sa Wheeltech RKP. Ang bago sa RKP. Ano tawag dito, Airblade. Yung pa rin yung kinakala ko ng motor, oh. Dito sa Motobus, anong bago nila? Wala silang bago, ah. Puro tawag dito sa yun, operate sky blue and white. Ayun, meron silang orange na Dio. Ayun, nablanko na naman. Nakuha ng Dio dun sa may Top Time Motor Trade. Kaya basta KaMotoFriends, mukhang madaming tao. Doon sa dinaan natin sa may Maverick, madaming tao. Iwas tayo sa madaming tao. Dito nabenta na, andun pa pala. Nausog lang. Kala ko nabenta na yung Dio na blue. Sa Maverick, andun merong Dio na orange. Dito tingin tayo dito sa Motorstar. Hopefully tingin tayo dito. Anong bago dito sa Motorstar, requirements nila. Parang wala naman. Ayun, may harang. Yun Arik, ano naman Easyride 150Cl. Ito tumumba dito. Delikado.
Easyride 18 months 364 36 months 2464 48,000. Ano requirements ninyo dyan sa ano? Easyride 150Cl. Anong requirement ninyo? Hindi, may co-maker pa, wala. Ilan taon na po kayo, sir? 44. Okay lang. Basta down payment lang. Combi brake na ba to? Combi brake na rin? Okay din pala to. $80-90 ang gulong. Ha? Nasaan? Parating pa lang? O nasa loob? Pagka po meron naman po. Makukuhanan. Sa ibang branch. Nakuha na po kasi yung natin sa amin. Apat na nakuha sa amin. Yung Easyride 150 ninyo, meron kayo? Meron po sa puerta kaso wala po mga papel, sir. Kaya di pa magkakaroon. Mga police clearance. Pero marami po sa ano. Wala pa lang mga papel. Dami nga po ang tatanong nun. Meron po hinihintay. Okay. Pag cash, magkano ang discount? Meron pang discount? Yan na yan? Baguha na po yun. Siguro nasa 40. Ang requirement nyo lang, ID, company ID saka. Dalawang ID kung valid. Yun lang. Tsaka barangay clearance. Tapos pwede ako installment na. Okay din pala. Valid ID saka sedula. Sige, maraming salamat. Ilan? Apat po. Tsaka barangay clearance na lang. Barangay clearance. Yun, ang requirement nila. Yun lang naman, tinanong natin, requirement. Valid ID. Okay din yung forma nun puti. Yung Easyride 150Cl. Yan, tinanong na natin yung requirement ng Motorstar. Hindi na kailangan ng ng co-maker. Dalawang valid ID. Sedula pa? Ba't kaya sedula pa? May valid ID na. Valid ID, sedula, barangay clearance, saka 2x2 picture. Yun ang mga requirements para makakuha ka ng motor sa Motorstar. Yan mga KaMotoFriends, at kung nakarating kayo dito sa video na to, part na to, maraming salamat. Thank you very much. At don't forget to subscribe, like, share, and comment para updated kayo sa mga video upload ko. Community post. Shout out. At giveaway soon sana. At stay safe, stay home, stay healthy, and stay clean.
Good vibes lang tayo mga KaMotoFriends. Good vibes and chill lang tayo mga KaMotoFriends. At magbaka ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw-araw na biyahe ng ating buhay. Ride and drive responsibly. To the right here, signing off. And peace out. And see you on my next video upload. Bada bing, bada boom.